morning, everybody! Good morning, guys! Naku, gusto ko pang matulog. Tulog muna tayo. Ang sarap pang matulog, kaya lang magbibiyahe na. So, sana I am praying na maganda itong trip na ito. Na sana matiwasay ang biyahe, na sana safe, na sana walang mga mangyaring mga kung ano-ano. Sana guided tayo ni God, the Holy Spirit. Tayo guys, let's go. Punta tayo ng Tarlac. Tara, attend tayo ng kasal encounter dito sa Ocean Jet. Okay na. Ko na ipakita dyan ay yung itong vaccination card and then the government ID. Meron ako ditong SSS. Yan. And then the ticket. Okay, of course, let's go. Nandito tayo sa pier ng Tagbilaran City. Tagbilaran Port. Ayan guys. Dito tayo. Nandito ang lakay ko. Oh. Mag-alala sa akin din. Kaya lang. Gusto ko sana isama. Kaya lang may patrabaho kami. Gusto raw sana akong samahan. Busy kami ngayon. Hindi, ako nga rin sana. Kaya lang kasal talaga eh. Hindi pwedeng hindi yan po eh. Magbabayad lang ako terminal fee na 20. Dito ay alag akong ID. Ayan. Guys, nandito kami sa Pantalan. Hindi pa nag-boarding kaya naghihintay ako dito. Mali ko dapat sa loob na lang. Kaya lang mas maganda dito dahil mas safe dito kasi kung air condition, sa tingin ko kung air condition ang loob ng ganyan ay para maiwasan na alam nyo, pandemic pa. Hindi pa rin ako naniniwala na lahat ay okay. So, andito ako sa labas, open air. At least nakikita mo pa yung view. Ayan. Nakikita mo? Dumating na. See? Ganda, no? Sasakyan namin. Uy, labo. Bakit yan? Mineral na tayo guys, nakasakay na ako. So nakakatawa kasi kaninang bumili ako ng tubig. Ito ay tinanong ko yung tindera, sabi ko, "Ay, please, pakitingin mo naman ang mukha ko. Mukha ba akong pangit ba yung pilik mata? Baka tatawanan ako ng mga tao kasi hindi ako sanay eh." Sabi niya, "Ay, hindi naman, okay lang naman ma'am, ang ganda nga eh." Sabi niya, "Nako, ginamot mo yung kaba ng dibdib ko, kako." Ayun, nagtawanan kami. Andito na ako guys. Crossing my fingers na sana ay makarating ng matiwasay, na makarating ng on time doon sa kasal. Yan, mabait naman ang God. Nandiyan naman lagi ang God sa atin. Alam niya kung anong laman ng puso natin. Kaya alam ko yan. Ipapahintulot niya kasi kasal ng anak ko eh. Na day. Umaalis na yung barko namin, look. Ang tagal na namin hindi nagbiyahe, magmula nung nag-pandemic. Kaya lang ako lang mag-isa ngayon. Ayan, tingnan nyo. It's been a while na hindi ako nagbiyahe, kaya parang bago na naman. Sunrise, ang liwaliwanag, grabe. Konti lang passengers
guys, wala pa masyadong nagbibiyahe. Pero dun sa gitna, ito kasi sa dulo to, kasi nandyan ang karga ko, kaya tinitignan ko. Yun sa gitna, mas maraming passengers. Malapit nang matapos, guys. The last time we went to Cebu, ano guys, siguro mga doon pala sa dulo yung natapos. Ngayon eh, ang tagal na namin hindi napunta. My God. Look at that. Malapit nang matapos. Ang galing naman. May nakaabang. Punta na ako diretso sa airport. Ang bait ng driver, oh. Siya pang humila ng karga ko. Ang bait niya. Welcome to Cebu City. Oh my God. Puro ang buhol, mambili.
Okay. Dito lang. Diretso lang? Asa man ko? Bangal ko sa Ha? Katod mo? O sige. Pili bayad. Kali ba? Ha? Sige, dali. Pili ba kita lawan mo? Ha? 20 ba kita lawan? Unsa? Ikan lagi ni sila ron. Nakatikin ka online? Ha? Nakatikin ka online? Oo, online. Pero wala ako maapil lagi ning gasa. Mao nang sa last minute nag-decide kung upalit ko mga kalamay kay ning request sila. Bawal mo kalamay mo. Ha? Dili, check-in man. Check-in man. Mali kalamay di mo? Oo. Okay ra? Okay ra, oy. Grabe po. Ilahan kiri. 7 kilos lang good. Ha? 7 kilos na ilahan Oh, kiri. guys. Ang tinanong lang is ID and my ticket. Yun lang. Wala nang maraming cheche-boreche. Ganun na lang ngayon. Hindi na istrikto. Kahit doon sa Ocean Jet kanina. Ayun, nauna na siya. Areglado itong mga sumasalubong at tumutulong sa akin. Thank you, Lord God. Ang babait nila lahat. Ayan ako, 1,000 mahigit doon sa bag na yon. Na 7 kilos lang. Kasi, hindi ako nag-check-in online ng luggage. That's why. Naparusahan ako ng matindi. Sa check-in counter. Binayaran namin yung i-check-in ko kasi yung nag-excess. Wala naman na yung nagbayad. Nasaan na kaya yun? Pati yung dapat na hand carry lahat. Kaya ang dala ko lang ito. So napakaaluan ko ngayon. Pwede na akong mag-breakfast mamaya. Ang bait nito yung sumalubong sa akin dun, oh. Pagbaba ko ng taxi, siya pa ang nagbayad, oh. Ayan, maasahan ito si Dodong. Dodong. Imong boarding pass mo. Okay. Okay na. Gate 22A. Oo. Yung imong Seat boarding 9E, 19F. Imo ni ko Oo. Okay. 10:55. Okay. Na ako. Sa wakas, yes. At punta na ako sa gate 22A. Yan, hanapin natin ang 22A. Diyos ko day, my God. Ano ba itong nangyari sa akin? Nagbayad ako ng ng yung kalamay na dala ko, 1,232. Ano? 2,322. Ba? Ano? Thank you. Thank you, thank you. Ang dami ditong mabibili. Oh. Nagmadali ako dahil ako'y nagugutom, hindi ako nag-breakfast. Paano yan? Anong kakainin ko? Where will I go? Ramen? Lechon? Gusto ko coffee lang and Ito na yung gate ko, 22A, ayan o, kalinya, 22A, 22B, and then 221. May lechon dito. Hindi ko alam kung anong sa akin. Pero parang ayaw kong mainit. Nainitan ako. Bakit ganon? Ang gwapo naman ito. May lechon dito sa airport. Wow. Ang gwapo niya oh. Ang sarap na tain. Crispy oh. Sarap. Gate 22A, so transfer tayo guys. Let's go there. Daming naghihintay. Ang daming nagbibiyahe ngayon. Hindi na stricto. Wala na yung ID. ID na ay yung IDS. Government ID required. Pero yung vaccination card walang tinanong. Oh, parang okay, maluwag na. At ang daming nagbibiyahe ngayon, grabe. Ito guys, binayaran ko sa sa baggage kasi hindi ko nga na sali doon sa pag-book ko na online. Ayan,
Pinarusahan tuloy ako, 1,232. Ang laman nun, kalamay at saka peanut kisses. For how many pieces lang yon? 6 na kalamay na sabao. Tapos 10 na peanut kisses na yung boxes na maliliit. Ayan ang binayaran ko, 1,232 pesos. See? Samantalang ako, dapat kahapon ang flight ko, change nila, kinancel nila dahil wala raw available flight kahapon, no flights kanya. Nasamantalang ang kasal is today, malate na yata ako, 2 o'clock yun, sana maabot ko. Eh sila, walang parusa pag ganun. Tayo, makabitbit lang tayong pasalubong, ayan. Ang galing nila, no? Grabe. Comment down below guys, anong masasabi nyo? Anong say nyo? Kayo kaya ang ganun? Car pala dito. Okay, mamaya. Magsi-CR, di na nga kumain. Hindi kumain ng breakfast, hindi pa kumain ng... Ay sa bagay, kagabi kumain kami. Nagsalo-salo kami, ang kinain namin yung tira-tira namin nung ano na yung crab na may gata. Kaya nabusog ako kagabi, kaya pala ngayon hindi ako gutom. Pero naghahanap ako ng ano yung something na parang croissant sana. Saan ako pupunta? Magtingin tayo dito sa mga pasalubong kung anong pwede nating ngata-ngatain. Sige. Ano kaya? Balyetos dito. 50% guys. Wow, 50%. Tingnan ko nga yung perfumes. May perfumes yata dito. $25. 25%. 50%. Wow. Let us see. Tingin tayong breakfast. Meron sila ditong breakfast time. I like this. Oh, kain ako. Haha, may pagkain dito. Okay. Ang gusto ko yung light lang. So, bacon, egg, and waffles or pancakes. Yan na lang. Hindi ko na alam ang pipiliin. Busy pa siya. Kasi ang anak ko, sabi ko, hindi pa ako nakapag-coffee. Sabi niya, marami ka pang oras mama, 10:55 pa ang pasok mo dyan sa gate, kanya. So, mamaya pang 10:55 ang boarding nyo, so mayroon ka pang 1 and 45 minutes na kakain. Sabi ko, hindi ako gutom, pero alam mo, kanina nakita ko yung picture nito, breakfast time na yan. Nagkaroon akong appetite, kaya kakain na. Ang daming nagbibiyahe ngayon, look at them. Oh, ang dami na nagbibiyahe, and then hindi na stricto. Wala nang hinihingi, kundi yung, ano lang, yung government ID mo na lang, and then the ticket. Yun lang talaga, ang i-provide mo pag nag-travel ka na dito. Ewan ko sa iba, pero dito, ganun lang. Guys, let's eat na. Meron siyang waffles, bacon. Ito na yan, no? Bacon, egg. So, let's eat. Uminom ng mainit, guys. Kasi mainit dito, parang hindi. Yung aircon nila, lahat yun na malamigan. Kaya, ayan, oh. Naubos ko na. Okay? At may mga new friends ako yan, na-meet ko ngayon. Naubos na guys. Wala na. Ubos na. Busog na, busog. Happy. Happy chan na. Dahil tapos na ako, sila iwan ko na. Bye-bye! Ingat! God bless. Sige, thank you. Okay, thank you ha. Thank you. Okay, maghintay na ako doon sa gate ko, 22A. Dahil
10:55. 10:10 na ang time. Ihi muna ako. Ang daming nagbibiyahe guys. Di ko inasahan talaga. Takot pa nga sana akong mag-flight ngayon eh. Kaso mo nga lang, importante dahil kasal ng anak ko. Pero alam nyo guys, nagulat ako doon sa Pantalan. Hindi ako hiningan ng ni document. Wala. Diretso. Tapos dito naman, ang hiningi lang is that ID and then yung ticket, yun lang. Tapos binigyan na akong boarding pass. Ayan, paalis na kami mamaya. Ito yung gate 20. Kasi kanina, ang nakaset is 22A. Then, na-change na naman ng 20. So, Cebu Pacific, lagi na lang change. Sana naman yung schedule, huwag nang mag-change, no? Ano naman ang ayos ko? Ewan. Kasi naka-check-in lahat yung luggages ko. Ngayon, wala yung pang-retouch ko. Sabi nung ikakasal, maglagay ka na lang ng artificial eyelashes. Naglagay ako, tabi-tabingi yata. Hindi ko alam kung okay ba. Bahala na ito. Ang importante, makarating ako dun. Hindi ako mapakali kasi pumunta ako sa duty free kanina. May nakita akong 50% discount na perfume. Parang gusto kong bumalik doon. Let's go guys. Baka maubos yun. Ang daming namili kaya balikan ko. Doon yun sa kabila. Teka, naligaw yata ako. Here. Tingnan mo, naligaw ako. Dito pala. Malapit na kaming mag-board Teka, bilhin ko muna yan. Dito yun 50% discount yun. Ito yung Victoria's Secret. Nawala na. Ay, meron pa. Hello. Ito yun guys, binalikan ko kasi nag-iisa na. Biling ko to. Saan magbayad? Ay, ang cute. Ang daming cute dito. Tsaka 50% discount. Wow. 1,845. Si Victoria's Secret. Thank you. Ayan. Di ba? Nakabili pa ako. Hindi zero. My God. Inisip ko kasi, alam nyo kasi ito, doon sa amin, dyan sa Bohol, sa Tagbilaran, nasa 4K ito ito 1.8 lang. Ang laking discount, di ba? At dito, ang dahil namimili kasi may lechon. Let's go there again. Hintayin natin ang ating pag-board. Sabi is 10:55 ang boarding pero it's already 11, 12. Eto, nakapila na kami dito. Ayan. Sana naman hindi na malate kasi baka malate ako sa kasal. Paano na lang.